Yung Barkada. I'm Marie. And I'm Joy. Marie, alam mo ba yung lulutuin natin ngayon? So guys, magluluto tayo ngayon ng monggo with kulitis. Alam mo ba yung kulitis? Hindi yung kulitis sa mata. Actually, ngayon ko lang siya nakita na kilalang Kulitis. Oo. So parang siyang Chinese spinach. At ni-search namin yan. Ang daming benefits ng Kulitis. Talagang healthy siya. Yes. Yes. Mo, pwede siya sa diabetes, sa cholesterol, Antioxidant pa. antioxidant, varicose veins, sa mata, eyes, and actually sinulat ko yan eh. Rich in protein, varicose veins, anti-inflammatory, sa eyes, bone, teeth, weight loss, Oh my God, kailangan namin yan. at saka sa digestion niya rin. system, Oo, yes. kaya sabi ko nga, magtatanim na kami ng Kulitis. Oo. By the way, yung kulitis, galing sa friend namin na si Ate Lucelle at saka Kuya James na may tanim ng marami sa... Thank you! Oo, nag-share siya sa amin and then I tried it. I did some ensalada by the way and it was so good. So, eto gagawin namin with monggo, of course, and then shrimp. And here are the ingredients. So, nag-soak kami ng beans nitong munggo natin. Mung beans. I soak it for more than an hour actually, para mas madali siyang lumambot. You can easily, like, to soften it. Translator. So, I don't have to caption. Okay, so ngayon, we're just gonna boil this sa water. Of course, I put the water here and then transfer ko lang. And then, of course, I already wash it too. Wash natin siya. So, eto lang. Naglagay ako ng tubig dito. And then, we're just gonna let it boil hanggat lumambot yung ating munggo. Mga 30 minutes yan, Joy. I don't know. Let's see. Kasi depende. Dahil lahat, sinuko na siya for 1 hour ni ha. So, hopefully, mas madali na siyang lumambot. So, lagyan na natin. Okay, ang cover. Put the cover, ilagay ang cover. A few moments later. Luto na yung ating munggo. So, yung tubig niya, bali, na-soak na lahat niya. So, luto na. And then, we'll turn up the fire. Ito na yung munggo natin. Lutong-luto na siya. There you go. Lagay natin yung ating sotanghon dito sa bowl. And then, we're just gonna add hot water. Soak lang natin to sa hot water para lumambot siya. Mga gano'ng katagal, Joy? About mga 10 minutes lang or mabilis lang to kasi boil na boil yung water natin. So habang nagbababad kami ng sotanghon natin, magsasutay na tayo ng mga samya natin. Garlic. Nakapihit na ang ating Pan. pan. Okay. Kung asa na si, Miss Finland. Andito. Andyan. Okay. Andito si Oh, yung oil. Finland. Lalagyan na ba natin ng oil? Yeah, we can add oil. Is it warm enough? Yeah, that should be okay. Tell me when. Yeah, konti pa. Okay, that's good. Siyempre, unahin natin, Marie, is... Ito. Okay, pwede rin yan. So, I can do that. So, medium fire lang. Ayan. Until it's good. So, add garlic. Ayan. Ayan. Gisa-gisa lang. Ayan. So, nasa medium
medium fire pa rin tayo. Kasi saan mag-a-add na ako ng salt. Yes. Salt. Okay. Yan na. Ang pepper. And pepper. Favorite ni Joy. Favorite ni Joy. There you go. Hindi mo ba yung mga taba-taba? No, yung flavor. Ayan. So, mabilis lang maluto yung shrimp natin. So, pag nag-pink na siya, that's cooked. Ayan. So, medyo half-cooked na yung shrimp. We don't want to overcook our shrimp. So, a-add na natin yung munggo natin. So, bali, 1.5 cup to. Ginamit ko na lahat. Kasi yun na lang na talaga natitira eh. So, okay. So, halu-haluin na. Haluin lang natin. Okay. So, habang naghahalo ako, I just wanna just shout out sa mga friends namin sa Twitch. Thank you for watching. Thank you for watching and subscribing. That helps us a lot. So, thank you guys. Marami kayong mamimit dun sa Twitch na kung gusto nyo ng just to chat, DJ, or mga manood kayong mga kumakanta. Meron nga about, ano nga yung sabi ko sa'yo mo, yung mga stocks sa stocks. Oh, talaga? Yeah. Marami, iba-iba pa ma. Hindi ko pa na ano lahat eh. Pero, it's good. We're going to add... This is hot water. Pero, if you want, you can use like just regular cold water. Dagdagan ko pa ng konti. Okay. So that was 1 cup of water yung nilagay ni Joy. So, we're gonna add more. Pero kung gusto niyo na medyo malapot siya yung... Hindi masabaw. Kung hindi masabaw, less water. Pero gusto ko kasi may sabaw eh. Yeah, ako Kaya rin. ba? Yeah, I like Okay. may sabaw. Yan. Gusto ko masabaw. And then, Ito na. Tingnan natin Dito po. dyan. Sa... So, eto na yung sotanghon natin. Malambot na siya. See, parang less than 10 minutes nga lang eh. So, I'm just gonna drain this or... So, I'm just gonna cut it. Like this. So, para hindi lang siya masyadong mahaba. The-drain lang daw yung sotanghon. While... Yan na. Go! Ito na yung sotanghon natin. So, mimix lang yan. Sana nga kung may chicharon kayo, pwede nyo ring lagyan. Ang sarap nung kaso wala kaming chicharon eh. Tsaka, iwas na rin sa chicharon. Pwede na rin yan. This is good. And then, we will add our patis. So, pwede rin, nagdagdag ako ng salt kanina. Pero, mas masarap yung patis. Hindi ba kakain mo? Hindi, may shrimp yan. So, Ay, we can use patis. Yay. At lalagay na natin yung Kulitis. ay. So, nalanta na nga lang. O, kakaintay sa amin. Kakaintay sa amin. Nag-Bible study mix pa mo kami na. kami. Okay. Ayan na. Almost done. Wow! Makakatikim na rin ako ng kulitis. Yeah. Pailalim mo para maluto siya. Madali lang naman maluto yung vegetables natin. Kasi you said, di ba ginamit mo rin to sa... Oo, nag-insalada ako kahapon. So, pwedeng kahit hindi cook. Ganun. Half cook ko lang talaga. Hinap-cook mo. Yeah, hinap cook ko. Linunch ko lang actually. Yes. Dapat ano mo yun, share mo yung ensalada mo. Kasi may nagtatanong sa akin ng Oo. pang-vegetarian daw Oh, na yes. recipe. I think that would be good. Yeah. Kasi Kasi saan sila kukuha ng kulitin yan? pwede rin, not necessarily kulitis ang gamitin. Spinach would be fine. O kaya like dahon ng sili. So, lulutuin lang natin ng konti. At least half cook yung dahon natin. There you go. And that's gonna be, and then I'm gonna turn the fire a little bit. High? Tapos, Ano, just medium lang. Medium high. Tapos, tikman natin. Kung okay na yung lasa. There you go. Oh, kasama pala ako. Siyempre kasama ka pala. Mainit eh. Parang Ayan, konti so, pa. Yes. At dagdagan natin ng patis. patis. Mmm, So, yummy.
So, ano, mga 1 teaspoon? Tablespoon? Laking tablespoon. I know, laki. Laki ng tablespoon, Joy. Tikman mo na. Pang giant. Yung shrimp natin, luto na. Pero kailangan na maluto ang ating gulay. Konting-konting kulo pa. Tikman ko lang kung okay na yung lasa. May gulay si mama. Okay na sa akin. Yeah. Okay. Okay na sa'yo, okay na sa akin. Okay sa akin. Pero, Yeah. Yes. I agree. Pepper. Okay. Ayan. Oh. Kakain na tayo. Kakain na kami. Alright. Kain na So, tayo. pakuluin na lang natin muna siyang konti. Pakuluin pa. Sabihin naman kasi ikot, halo ka ng halo. Ay, oo Let nga. it boil. Oo nga, no. Okay. Mag-complain na naman. There you go. Mga 3 more minutes and we're ready to eat. So, ready na yung ating monggo with kulitis and shrimp. Tsaka nilagyan na rin natin ng sotanghon. Siyempre, pair na pair ng ating ulam ang isda. So, isda to na bangus. Bangus. Oo. Boneless bangus. Ayan, kakain na kami. With Ito na, ready kanin, yung of rice. course. Ito. Let's go. So, let's eat. Ito na. Serve na natin to. Tan, tan, Okay, so Marie, what do you think? Nagustuhan ko siya at kumakain na ako ng gulay ngayon, Joy. Oo. For the first time, nagustuhan niya yung kulitis. Oo. So ngayon, naisip ni Marie na magtatanim na kami ng kulitis from now on. Yes, magtatanim kasi nga magaling sa eyes at marami siyang mga benefits. So, for your marami health. talagang health benefits. So, yan ulit. Sana itry nyo, magustuhan nyo. And please don't forget to like, share, subscribe. And hit that notification bell. See you guys next time. Thanks for watching.